lost a battle. You never lost a battle. You never lost a battle, and you won't stop now. You never lost a battle. You never lost a battle. You never lost a battle, and you won't stop now. Yan, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang umaga mula dito sa Honolulu. Yan. So, live na live po tayo ngayon. At kung kami ay naririnig nyo ng loud and clear, kung pwede po mag-comment kayo sa ating comment section. Yan. Salamat po sa inyong lahat. And salamat din, pakisabi sa katabi mo, salamat nakaligtas tayo sa baha at sa lindol. Amen. So, yung protection talaga ng Panginoon, you know, physically, merong mga shakening, merong mga troubles, gaya ng, prepare talaga ni Lord yung hearts natin, no? Kasi last week, yung topic ni Pastor is about yung mga troubles na nadaanan ni Job, at kasama natin ang Panginoon. Nitong last few days, ganun nga yung naranasan natin physically, and I hope na kung kayo nakakaranas din ito spiritually, kapit lang, laban lang. Amen? Yan. And salamat sa Lord dahil nakaligtas tayo doon sa mga sakunang ito. And I am sure na si Lord yung patuloy na magpoprotect sa atin. Let's just continue to be strengthened every time na mag-gather tayo. Yan. So, announcement lang po. This will be the last Monday sa buwan ng July, yan. And ang ating last event ngayong July ay para sa mga bata. Tama ba, Kuya Red? Ito ay gaganapin sa July 31, 10 a.m. via Google Meet. Ito ay para sa lahat ng mga kasali sa ating family project tsaka sa Sunday School. Yan. And then this coming August, ito yung mga dapat nating tandaan na mga schedule natin, tandaan natin sa August 15, ito yung Roar Podcast. Yan, so antabayanan nyo po yung una naming recording. Yan, bibigyan tayo ng update niyan ni Kuya C. And then sa August 22, meron tayong Rage Youth Service. And sa August 29 naman, meron tayong online general gathering. Yan. So, marami kami natatanggap ng mga private messages na sobrang nabibless sila sa mga gatherings natin. Thank you sa mga buhay nyo kagabi. Nasa 34 kami sa call, pero may mga nag-share ng gadgets. So, more or less, nasa 40 tayo. Yan, salamat sa pagsali. Ang ganda ng mga games. Resourceful talaga ng ating game master kahapon. And congratulations sa mga nanalo sa atin kahapon. And claim your prize kay Kuya Don and yung nakakuha naman ng cash na send na natin. Yan. So, congratulations sa inyo. And then, meron pa ba tayong announcement, Kuya Red? And then, yun, wala na. So, hello din sa mga, mag-continue na tayo sa ating pag-shoutout.
good evening kay Tita Shirley at kay Tita Maria na treat sa amin kanina sa buffet na dinner. Kaya naantok-antok ngayon kami dito. Yan. And then, salamat din kila Pastor Jocelyn ng New Life Church. And then, sino pa yung nakasama natin this week? Sila, Apostle? Shout out to Apostle Francis and Apostle Caroline. And shout out to Tito David there. Good morning. I hope you are watching right now. Yeah, yan. So, salamat din sa lahat ng mga taga New Life na kanina nakasama namin. First time namin magkaroon ng face-to-face. Ay, hindi pala. Yung mga bata lang, pero kami ni Pastor kasi nakakasama kami sa moonwalk minsan yan. Pero kanina, yung mga bata nagkaroon ng face-to-face dito na worship celebration kasi dito, most of the people ay meron na silang vaccine and mababa yung number ng COVID cases nila. Yan. So, salamat sa Panginoon na na-experience natin yung mga onti na blessing na to ng mga freedom ng na kahit paano nakaka-move around tayo. Yan. Salamat sa Panginoon. And gusto ko rin i-shout out lahat ng mga nanay, mga lola na nakikita ko na mga nag-i-group. Congratulations and salamat sa inyo kasi sa mga youth, syempre, di ba parang normal na yun eh. Medyo medyo normal na yun na makapag-online sila. Pero yung mga nanay, tsaka yung mga lola na nag-online prayer meeting, nag-i-group, nag-i-small group. Yan, salamat sa inyo for trying your best and going beyond your capacity na magkaroon or makapag-online talaga. Salamat sa inyo. Alam ko minsan na-stress na kayo. And I challenge din naman kung ikaw ay may lola or mommy, mama, tita, tito na nahihirapan sa mga online services natin, pakitulungan sila. Yan. And mga tatay, I hope na one day na ma-revive din yung inyong e-group. Salamat sa Panginoon. So mag-shoutout na tayo, kuya. Shoutout po kay Pastora Christine Luces. And happy anniversary NCC Mindoro. Yan. So, ang dami nila nung Sunday. Kagahapon, ang dami nila dun sa anniversary nila. Naway po naging masaya po kayo. Amen. Yan. So, hayaan niyo po pag nagkaroon na ng naging maayos na ang lahat, pupunta po kami dyan sa inyo. Yan. Next, kuya. Shoutout po kay Tito Judah na pogi kong e-group leader. And shoutout kay Tito Ang na naggagawa ng mga videos natin. Kahit walang tulog. Kahit walang tulog. 24 hours nata siyang gising. And shoutout po kay Tito Eugene na pogi na sakto lang. And shoutout to Daddy Norio Matsumoto there in Japan. Yes, thank you to Daddy Norio. You're always watching despite language barrier. You're always with us. Yan. And shoutout po kay Tito Marlon Colangoy. Happy birthday po kay Tita Veronica Nungalo. Hi, good evening po, Ma'am Veronica. Happy birthday po. Shoutout po kay Tita Angel Perez, kay Tita Sheila May Ugat, kay Mama, Papa, dyan sa Richmond at sa lahat ng mga taga-Richmond na nanonood ngayon, sa mga walking bodies po ni Daddy. Yan, and shoutout po sa inyo lahat. I miss you. Higher. Next. Shoutout po kay Tita Carmela Marilao, kay Tita Con Montilla, kay Ate May Alvarez, kay Ate Juvie to. Ate Juvie, alam mo na bibless ako sa'yo ha. Medyo mga 3 weeks ka na talagang consistent na nakakasama namin. Salamat sa'yo. Ikaw ang vaccine char talaga ng NCC. Yan. Salamat sa'yo. Shoutout po kay Tito Nomer Mersing, dyan, kapitbahay namin, and kay Tita Belay from Spain. Yan, shoutout po sa inyo. Nakaka-bless kahapon yung pag-speak ni Ate Belay. Kung kayo'y napagpala kagabi, kung pwede kayong magbigay ng comment, kung kayo naiyak at napagpala. Yan, salamat sa Panginoon. At syempre na bago. Yan. Next.
Shoutout din po kay Bishop Francis Petran, kay Celine Nabua, welcome po kayo sa NCC family. Hello din kay Althea Roll, yan, sa NCC Mindoro. Hello din kay Kim, yan, ang BFF ko na taga Dubai. Hindi siya si Kuya Kim ha, si Kim talaga siya. Hello din po kay Sister Chat Sanchez, yan, isang may-ari po to ng kaya mo yan din. May-ari po ito ng mga meat section dyan sa San Isidro Market. Yan, hello din kay Ma'am Angelina Musni. I pray na kayo po ay patuloy na pagalingin ng Panginoon. And meron din tayong praise report. Kahapon pinag-pray natin yung anak ni PJ, and salamat sa Lord na normal lahat ng laboratory ng bata and makakalabas na sila. Yan, hello din kay Tin na nanonood ngayon. Yan, good evening sa iyo, Tin. Hello din kay Queenie Nabalos and kay Harold. Yan, Harold, welcome ka sa NCC family. And salamat sa Lord na nakasama ka namin. Hello din kay Vanessa Lumanta and kay Congressman, wow, Congressman na yun na-declare natin, kay Consihal Ariel Cabrera ng Las Piñas. Hello din kay Nanay Edita Kulanggoy na nanonood ngayon. And hello din po kay Mother Marilu Rojas. Good evening po sa inyo. Alam ko galing pa tong school or may online class siya. Salamat na nakasama ka namin. Hello din kay Tita Vita Alberta na mayaman, kay Ate Rica Nicole Mendoza. Yan, nanonood yata si Rika kasama si Mama Lina. Yan, Rika, pakialalayan mo na lang si Mama Lina. Yan, next. Kay Tita Laika Luces, kay Tita Elsie Ortega, kay Tita Eva de Carlos. Ay, tama ba? Correct. And shoutout din po kay Tita Nerissa Sherikawa. Yan, taga Richmond din si Ate Nerissa. Hello din kay MJ Dado. Good evening sa inyo dyan sa Mindoro. Kay Kleng Kleng, yan, good evening sa aking ka-e-group na si Kleng Kleng. Kay Ma'am Annie Asuncion. Kay Ate Sol Jose. Anong apelido ni Ate Sol? Jose kasi nakasulat dito Ano nga yan? Sige, kaya natin yan. Mamaya. Yan. And then si Ma'am Leia Kasidsid. Hello, welcome back kay Sheila Agustin. Salamat sa Lord na naayos na ang iyong device. Good evening din kay Mia at kay Oka na nanonood ngayon. I hope na answered prayer tayo doon sa pinag-pray natin na pangalawa para kay Oka. Hello din kay Pastora Emmy at sa buong NCC Mindoro. NCC Moonwalk. Yan, hello din kay Mary Grace Solares. Yan, hello. Ayan, sabi ni Tita Maria, aloha sa lahat. Yan, sabi ni Ate Sol Renolia. Yan, Ate Sol, kamusta po kayo at sa buong family nyo? Yan, nanonood din sa atin ngayon si Tita Lola. Kay Lola Noemi Silvio, kay Ate Vanessa Iburan, kay welcome back Vanessa, and patuloy na ipinapanalangin namin ang complete healings and miracle sa papa mo. Yan. Hello din kay Ate Arabel na nasa Hong Kong ngayon. Yan. Tignan din natin kung meron pa ba tayo dito mga shout out. Sabi ni Ate Belay, shout out sa e-group ng mga momshies na si Kleng Kleng, si Kat, momshi na si Kat. Hello din kay PJ, yan, and si Precious. Yan. I hope Precious na nakakanood ka ngayon. Yan. Hello din po kay Bishop Renzi. Yan, meron pa ba tayong mga na-miss out? Yan, habang hahanda si Pastor, pwede po bang sabay-sabay po natin na i-like yung ating live ngayon? Yan, i-like po natin sabay-sabay. Okay, sabay-sabay po natin i-like ngayon. Yan, salamat sa mga, yan, ang daming mga likes and hearts. And i-send po natin sa at least 20 nating mga friends sa Messenger para mas marami po mapagpala. Yan, at marami pang maabot ng mensaheng ito. And kung ikaw mismo na be-bless ka, I'm sure na you will not have a second thought na i-share po ito. Ayan, so nawala po yung boses. Okay na ba? Okay. Yan, okay na. Yan, salamat sa Lord.
And then, kung meron po tayong ginagawa, kung kaya po natin na stop muna ito at mag-concentrate talaga tayo. Minsan kapag meron kami mga inaati na ng mga e-group, minsan na may mental block yung mga nag-share tungkol sa nakalimutan na yung message. So, I hope na as we give comments, as we say amen, patuloy pa rin tayo nakafocus dun sa message ng Panginoon. And yan, so I hope na we can balance that. Uulan ng pagpapala at rumaragasa na pagpapala sa ating lahat. Correct, Kuya Judah? Yan, again, stop po muna natin. And announcement din na next week ay ating Communion Monday. So, maghanda po tayo sa ating ng mga communion elements. Yan. Amen? So, bakit natin kailangan na mag-stop muna sa ating mga ginagawa para makapag-focus tayo? Ang ating mga worship services very convenient na. Meron na nga ako mga nakikita na nag-open na yung mga churches nila. Pero ngayon parang binaba ulit sa 10%, no? Dahil nga sa Delta variant. So, ayan. Hindi alam ni Kuya Red. So, yun. So, mag-ingat po tayo. Mag-ingat tayong lahat. Kahit nakabaksin na tayo, patuloy pa rin na mag-ingat tayo at kasama natin ng Panginoon, pero of course we will use and we will follow yung mga protocol na binibigay sa atin ng government. Ayan. Done sharing. Thank you, Catherine. Yan. So, see you again later at huwag po natin kalimutan mag-comment, pero makinig, and mag-comment and makinig. Yan. Salamat po. God bless you and see you again later. Good evening po sa lahat. Kumusta na po kayo? Ayan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at wala sa banig ng karamdaman. PS, I love you. Ay, sulat pala yung... Sorry lang po. Ayan. Tok na po kasi ako eh. Sobra launan na dito. So, kumusta na po kayo? Pa-comment down below kung ano na ang buhay-buhay nyo. Pero bago ako magsimula, nais kong batiin ang aking mother. Ayan, kumusta na dyan? At sa aking mga kapatid dyan sa Kalambanay. Ayan. What? Ha? Ha? Anuin ko daw yung sound? Okay daw. Sige. And happy birthday sa aking idol na si Ate B. Yan, Veronica Donggalo. At salamat sa buhay mo sa pagpipray niyo po sa amin palagi. Pagpalain po kayo ng Panginoon at sa ating TOW Philippines. Ayan, salamat po. At ganun din po kay Irene Balolong. Happy birthday din po na anak ni Elena Balolong. Ayan. Salamat po sa buhay nyo. Pagpalain nawa po kayo ng Panginoon. Ayan. Okay na po ba ang inyong Ha? Ano man? Ano raw? Mag-comment nga kayo. Naantok ako eh. Pag walang comment eh. Para kapag gano'n naman tayo. Ito yung mga nga anak kung may comment dyan. Wala kung may comment. Sino yan? Ayan. Wow, praise God po sa pagbati. Ayan. Good evening, Pastor Edwin. Sabi ni Mama Lina. Ayan. Ano pa? Ayan, naiyak na po si Go. Amin po, Pastor. Sabi ni
ni Tita Noemi. Ayan, sabi naman ni Satormina Mabiasan. Ay, hello po. Ay, Pastor, magandang gabi kay Satormina Mabiasan. Wala pa si Sanse. Nandiyan na po, Tita Noemi. Good evening everyone, sabi ni Mel Labionia. Ayan. Ayan, ano pa? Sabi si Mama. Saan? Sabi niya, pogi ni Pastor. Good evening po, sabi naman ni NCC Mindoro, Megan Contreras. Ay, happy anniversary, happy anniversary sa NCC Mindoro. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon kay na Pastor Charlie, Pastor Lupe, kay Pastora Christine, sa kanyang husband at sa lahat ng leadership po na binubuo ng NCC Mindoro. Ayan. Hindi ko na, ayan. Sino pa? Pogi ni Pastor. Abo, grabe talaga si Mama. Walang pagbiyanan talaga, ayos talaga eh. Ayan. Safe and sound, sabi ni Kuya Judah. Ayan, sabi ni Bishop Renzi Mortel, Supitran, watching Pastor. Ayan, salamat Bishop. Kumusta na po kayo? Namiss na po namin kayo, Bishop. Ayan, namiss na po namin kayo sa ating pong kape-kape tuwing Miyerkules. Pas magkape ka po muna. Pahingi nga kape dyan, magkape muna ako bago ko ituloy ito. Ayan, sabi ni Ninang Deb, ayan, hire pogi ng Hawaiian shirt. Ayan, sabi ni Catherine. Sabi ni Sheila Agustin, good evening po. Sabi ni Bernadette Sabadera, musta na Pastor? Ayan, okay lang po sa Abedra. Thank you, Det, sa yung pagkamusta sa amin. Abi naman ni Cristita Rivera, hello Pastor, magandang gabi po. Ayan. Ayan. Aloha, Pastor Edwin. Sabi ni Tita Maria, Tito David, ako, busog na busog ako, Tita. Nakatulog na ako. Munti ko na nakalimutan na meron ng live stream pala. At si Red ay tulog na rin. Nagkapi lang. Ayan. Cobra Energy Drink. Sabi ni Kuya Judah, ako rin po. Kaya, kulnon, Pastor Edwin. Anong kulnon? Si Mama Lina to. Sari-sari ang mga sinasabi. Mama Lina. Wala ka pang 100. Amen, amen. Thanks, sabi ni Bishop Renzi. Huwag yu limot pasalubong. Grabe naman si Mama. Pasalubong agad. Sa pag-greet, sabi ni Bishop. Good evening. Sabi ni Par. Sir, kumusta ka dyan sa Lipa City? Sabi ni Josie Di Maangay, Pastor. Hindi ka tumatanda. Ayun! Sabi ko sa'yo, anong gusto mong pasalubong? Ma'am Joyce Di Maangay. Ayan, pasalubong gusto nyo. Ngayon, Maria Hallstein, sabi ni Maria Hallstein, hehehe. Good evening, sabi ni Lenalyn May Labarnes. Ayan, sabi naman ni Pastor Elmer, good morning Pastor, dyan sa inyo and your family. Lalo kang pumupogi, Pastor. Yan, Pastor Elmer. Ay, grabe. Yan talagang gusto kay Pastor Elmer eh. Ang galing talaga nito ni Pastor Elmer eh. Siya mo. Sabi ni Judah naman, skin Pastor, sa akin Pastor, kahit polo lang gaya ng suot nyo. Okay. Walang problema yan. Marami yan pa. Marami po dito. Napakadami, Kuya Judah. Ayan. Good evening po, sabi ni Pastor Eden. Pastor Eden Vicente, good evening po. Wala ka pang 100. Sabi ni Tita Maria kay Mama Lina. J. Gregorio, good evening, Pastor. Ayan. Sabi naman ni Dahil Intalagid, ni Ate Hilda, musta Pastor? Kailin mong kada baroga, lalong nakakapogi sa Hawaii, Pastor. Sabi ni Kuya Noy. Kung talaga Kuya Noy yun, loko mo. Kuya Noy, kumusta ka na? Aba, teka lang. Sabi naman ni Eugene, Pastor Eugene, ayan, sabi niya, tsakto lang ang kapugian ko. Sabi naman ng nanay ko, ha, basta anak ng Diyos, di tumatanda. Ganda nga na ang suit ni Pastor, sabi ni Bishop Renzi, na iiyak na si Go mahal. Ayan, sabi naman ni, naiiyak na si Go. Sabi naman ni Pastor Eugene, ayan, tsakto lang ang kapugian. Kahapon kasi nakaganito si Pastor Eugene na shirt. So, ginaya ko lang siya. Mayor Lito Atienza lang po ang dating. Okay, tuloy na po tayo. Wala na isa shoutout. Na-shoutout ko na kayo. Wala na shoutout mamaya. Ayan.
Ang pamagat po ng pag-aaral natin ngayong gabi, Gina G. Ayan. Ano kaya Gina G? Ayan. Ano ba ibig sabihin nung Gina G? Ayan. Gina G. Ayan. Ang teksto po o yung ating pong scripture natin ay matatagpuan po sa Genesis, ang unang aklat ng Biblia sa sa kabanatang 2, talatang 8 hanggang 17. Ang sabi, may kasabihan po tayo, ang buhay daw ay katulad ng garden. Kung ano ang iyong itinanim, yun din ang iyong aanihin. At yung garden na walang bulaklak ay kagaya ng isang buhay na walang pangarap. Ayan. Now, the Lord God had planted a garden in the east, in Eden, and He put the man He had formed. The Lord God made all kinds of trees grow out of the ground, trees that were pleasing to the eye and good for food. In the middle of the garden were the tree of life and the tree of the knowledge of good and evil. A river watering the garden flowed from Eden. From there it was separated into 4 headwaters. The name of the first is the Pison. It winds through the entire land of Havilah, where there is gold. The gold of that land is good, aromatic, resin, and onyx are also there. The name of the second river is the Gihon. It winds through the entire land of Kas. The name of the third river is the Tigris. It runs along the east side and Azor, and fourth river as the Euphrates. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and take care of it. And the Lord God commanded the man, "You are free to eat from my tree, or from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil, for when you eat from it, you will certainly die." Gina G. Gardening and guarding. Sa Bible, may halamanan ng Eden, a small garden of Eden. At meron ding bantay na inilagay si Lord. Bantay na walang iba kundi ang pangalan niya ay si Adan. To do work in it, to dress it, to take care of it, and to keep it. It means magkasama yung gardening at guarding. Ayan. Si Lord nag-create ng garden, tapos nilagyan ni Lord ng bantay. To guarding the garden. Kaya Gina Para makapag-start ng buhay, kailangan ang gardening at guarding. Ayan. Working in the garden is you have to prepare the soil, plant the seeds, then you watered it, irrigates it, and fertilizes the garden. Pero you need also to guard and to keep it from any predators, attackers, and harmful elements. No, sa mga harmful elements, ay kailangan natin silang bantayan. Like sa mga wolf, no, sa mga goat, pag dinahanan ka ng mga kambing, ubos lahat ng dahon, lalo dyan sa Richmond. Maraming kambing dyan Ubos lahat ng dahon kapag nadali ng kambing. Kapag may baboy, iibukin o araruhin ng kanyang nguso ang pananim mo, maupatay. Ubos lahat. Kakahigi naman ng mga manok ang pananim mo, tutukain ng mga ibon, o kaya lalapain ng mga grasshopper, ubos din po yun, pagka tinamaan ka talaga ng salot, o di kaya ng mga ugod, mga kulisap, at iba pang mga devours. Kaya mahalaga yung nag-garden ka, pero ginagwardyahan mo rin, o ginagarding mo rin. Kaya kailangan nasa defensive mood ka. Bakit po? Kailangan nasa defensive mood tayo, to guard to the foreign things and to the visitors to invade the garden. Ayun.
Do you understand, guys, what I'm saying? What? Are you kidding me? Unbelievable. Ito, joke lang. Gumagaya lang po ako dito. Idol ko City to David eh. Kinopia ko lang para, kunyari, dating konyo tayo. Ayan. Practice lang, practice. Para pag nag-speak ako dito, practice na ako English. Alagaan mo, pero babantayan mo din. May comment ba tayo? Ayan. Amen, amen. Ayun, yeah. Sabi ni Judah, yeah. Yeah, Jude. Practice yun, Jude, Sabi ni Veronica Dunggalo, love ko yan, preaching, guarding the garden. Amen, amen, amen. Yeah. Alagaan mo yung garden mo, pero babantayan mo din. No? Sabihin mo sa katabi mo ngayong gabi, you need to guard my life. Bihira kasi ang taong kaya niyang bantayan ang kanyang sarili. Kahit ang sino pang pinakabanal, malapit sa Panginoon, yung ating mga patriarka, yung ating mga heroes of faith, ay talagang makita natin may kahinaan pa rin eh. Impact. No po? Mas marami kang nagagawang kasalanan kapag nag-iisa ka. No po? Marami kang nai-imagine. No? Sabi nga, an idle mind is a workshop of the devil. Amen? Kaya kahit magaling kang mag-alaga ng garden mo, pero kailangan useless yan pag hindi mo nabantayan. Masasayang lahat ng pinaghirapan mo. Kaya sa pag-start up ng new life, dalawang bagay, 2 words, ang dapat nating tandaan, gardening and guarding. Ayon. Nakaranas na ba kayo ng start up ng new life? No? Lahat ng tao dapat mayroong tinatawag na SUM. Ano ba yung SUM? Start up moment. Ayon. At lahat din ng tao magsisimula sa verse na to ngayong gabi. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ano ang sabi? Therefore, if anyone is in Christ, he is the new creation. Or a new creation has come, the old has gone, the new is here, or the new is come. Kaya kung nais mong matagpuan ang kahulugan ng buhay, magsimula ka sa Diyos. Amen? Lahat ng mga genius, ng lahat ng mga philosophers, lahat ng mga richest people in the world, yung mga makata, yung mga philanthropists, yung mga talaga matatalino, hinanap nila kung saan ba talaga magsisimula ang purpose ng buhay. At kung ano-ano pa ang pinaggagawa nila para matagpuan lang ang purpose ng buhay, nabigo silang lahat. Kasi alam nating lahat, tayong mga anak ng Diyos, na ang pagsimula ng buhay o pag-start up ng life ay walang iba kundi kailangang magsimula ka sa Diyos. Yung magsimula ka sa Creator mo. Minsan kasi talagang naghahang yung buhay eh. Yung parang walang purpose yung buhay, parang walang kabuhay-buhay. Di mo talaga alam kung bakit ka nandito sa mundong ito. O, tanungin mo yung katabing mo. Kung alam niya kung bakit siya nandito sa mundong ito, tanungin mo. Yes, we need to guard our garden. Hello po, Mami Ems. Good evening po sa inyong lahat. Ayon, sabi ni Lalaine. Ayan, gaganda lang ng mga pangalan ng mga nanonood sa atin. Ano po, naranasan nyo na bang naghahang ang computer nyo? Ano ang ginawa nyo kapag naghahang? Kuya Red? Repress. Yan. Tinatapon nyo ba agad yung computer nyo? Siyempre hindi, no? Diba, sina-shutdown nyo kung pwede. Nire-repress nyo, in-escape nyo, o nire-restart nyo, di kaya nire-reboot mo. Kaya lang minsan, pagkatapos na mag-restart ka ng buhay, ay maghahang na ulit. Ayan na naman, babalik na ulit sa dati. Pabalik-balik, nakakainis. At nakakasuya na. Sabi nila, ganito lagi yung buhay ko. Magre-repent, tapos na mag-repent, gagawa na naman ng kasalanan, ganun na naman, nakakasuya. Yun at yun lang din ang buhay, paulit-ulit lang. Babalik na naman sa dating buhay. Ika nga nila, parang nabibinat, no? Kaya kailangan mag-start up talaga tayo sa Diyos. Kung gusto nating mahanap ang kahulugan ng buhay. Dahil sabi niya, John 15:5, apart from me, you can do nothing. Wala daw po tayong magagawa kung hiwalay tayo sa Diyos. Kailangan sa pag-start up ng buhay mo, magpremera ka. Hindi pwedeng puro ka kwarta. No? Hindi ka makakaahon, no? Sa
sa pagtakbo mo, kung lalo't palusong, o paahon, ay pagka puro kwarta, kailangan primera. Sabi ng Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God, but seek ye first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Kaya nga dapat ginagwardyahan mo talaga yung buhay o yung buhay mo. Hindi lang natin dinidevelop, inaayos, pinagbubuti, at pinagyayaman. Bigyan ko kayo ng example. Halimbawa, malaki yung sweldo mo, taas na ng position mo sa isang company o sa yung trabaho, kaya sa government. May pera ka na, nasa iyo na ang lahat, biglang inatak ka. Constant attack ng Diablo. Ang mga Diablo pa naman, sipag pa naman yan, 24/7, mas masipag pa sa mga Christians yan Kaya madami kang ang pera, pero ang layo-layo naman ang puso mo sa Diyos. Nasa live stream ka nito, nakikinig ka, present ang katawan mo, pero ang isip at puso mo malayo. Ang nasa isip mo, paano palalakihin yung kita mo, anong gagawin mo. Amen? Present yung body, pero absent yung heart. Ang yaman-yaman mo, pero sumama naman yung ugali mo. Yun po yung sinasabi natin, kailangan mong gwardyahan. Halimbawa, si tatay, ayos siya ng ayos, palaki siya ng palaki ng kanyang financial, para mas karoon ng stability ang kanyang pamilya, yung kanyang financial aspect, umatake ang devourer, yung chicks, nagkaroon ng chicks, kailangan talagang gwardyahan Si nanay naman, natuto ng mag-tong-its, magpusoidos, nawasak ang pamilya. Yan yung mga attackers, yan yung mga devourers, Yung anak mo matalino, masipag mag-aral, na-in-love, ayun. Nayari, natukhang tuloy ni bigote. Meron kasing matalino, pero pag na-in-love, nawawala na rin yung katwiran mataas yung IQ, pero medyo matbaba yung kanyang EQ. Kaya yung mga youth namin dito sa NCC, kapag may nakikita akong nanliligaw sa kanila, tinatanong ko agad tinatanong ko agad sa mga nanliligaw sa kanila, may bahay at lupa ka na ba? Yan. Kasi pagka inaakbayan mo na, dapat may bahay at lupa ka na. Nakapagtapos ka na ba ng pag-aaral mo, iho? Ginagwardyahan ko lang. Maliban lang, kung ayaw mo talaga magpagwardya, it is your choice. Pero hanggat nandito ka sa ilalim ng bubungan ng bahay ko, you must follow. Hindi sa pagiging strict or what, kundi sa pagiging mabuting katiwala at gwardya ng Panginoon. Tinatanong ko din yung manliligaw, ilan na ba ang verses na alam mo? May mga tao ka na bang hinahawakan? At kung meron, ilan sila? May 300 na ba? Kung wala pang 300, muna. Amen? Si Tito Judah nga, 8 pa lang, nahirapan na kay Red Tsaka, sino ba yung kasama? Kay Asap kay Abi. Si Abi, lakas palagi magmerienda. Ayan, say amen dyan. Say amen naman kayo, parang kung konti na lang nag-amen Kung wala kayong lahat ng yan, huwag niyo muna ang akbayan at landiin si Nicole at si Angeli. Amen? Mag-amen naman kayo dyan. Huwag mo akbayan muna si Angeli at si Nicole namin kasi may pangarap pa yan Ngayon, kung gusto mo talaga, may available kami dito sa NCC. Si Mother Yoli at si Mama Lina, yan pwede na yan. Wala pang 100 yung mga yan. Kasi kung ikaw wala kang pangarap, yung mga kabataan namin meron yan. Kasi, pogi nga, masakit naman sa puso, masakit pa sa bulsa. Maganda na hindi na masyadong mas pogi, masakit lang sa mata, pero mahalaga, may pangarap sa buhay. Because without vision, people will die. Sabi nga, ika nga ni Helen Keller, the only thing worse than being blind is having sight but no vision. Sabi nga ng mga Chinese, bakit ang mga Pinoy, ang laki ng mata, pero walang kita? Ayan, nag-react ba? Nag-react si Mother Yoli. Wow, ako talaga. Sino Mother Yoli? Kayo lang sakto sa edad si Nicole at sa Angeli, magtatapos pa yan. Wala nga naman si Catherine. Meron na yata si Catherine.
Ang sabi ng mga Chinese, ang mga Pilipino, ang laki ng mata, ang liit ng kita. Ang mga Chinese, ang liit ng mata, pero ang laki ng kita. Kaya kailangan may pangarap. Pero yung pangarap mo, babantayan mo din. Amen? You need to guard your garden. Hindi mo lang pagagandahin, aayusin yung garden mo, ipifertilize mo, palalaguin mo yung tanim mo, kundi gagwardyahan mo rin. During the Spanish era, there is a protector, they call it civil guard. Ayan. Guardia Civil. Ya? Tagapag-alaga ng kaayusan at katahimikan ng bayan. Halimbawa, no, pagka merong nagbibiro, di ba? Napakinggan nyo ba yung Guardia Civil? Naliligaw kayo, di ba? Sasabihin sa inyo, grabe ka naman pare, pumoste, para ang Guardia Civil. Ganyan talaga, magandang magagwardyahin natin. Tingnan nyo itong binilagay ni Lord na bantay sa Eden, sa Garden ng Eden. Walang iba si Adam. But Adam failed to be a guardian. No? Nag-fail siya kaya yan, tingnan nyo. Because he is not able to guard the small garden of Eden, ayun, ano nangyari? Hanggang sa generation natin, naapektuhan tayo ng kasalanan. Di ba? Maraming bumagsak. Why? Hindi dahil sa gardening, kundi sa guarding. Ano po? Yung guard namin sa Richmond, pag di ka talaga doon, sisitahin ka talaga. Ha? No ID, no entry, no copy, no duty kay Red. Yan yung policy natin. Magalit ka na sa akin, sasabihin sa inyo, gwardiya. Yun ang magandang magandang pamantayan ng buhay. Hindi ka lang magga-garden, hindi ka lang magkakaroon ng gardening, kundi meron ka ring guarding. Yung ang tagal-tagal mong inundar, tapos lilimasin lang pala ng akyat bahay, utas lahat yung pinaghirapan mo, utas ang lamigas, ubos ang pangtubos. Pero may kasabihan nga, sabi ng magnanakaw, ng kasabihan, mabuti ng manakawang kaysa masunugan. Si David, si Haring David, nung siya ay bata pa lang, ginagwardyahan niya, bukod siya ay magaling magwardya, siya pa isang worshiper. Ginagwardyahan niya yung kanyang mga inaalagaang tupa, para hindi sila silahin ng mga leon at kung ano pang mga devourer. Si Nehemiah, yung isang kamay niya ay may hawak na piko at pala. Yung sa kabilang kamay naman ni Nehemiah, may hawak na espada. Ready talaga sila to war. Pagka may sumugod at talagang sa kanila, umatake sa kanila. Yun ang tamang Tingnan niyo po ito, si Secretary ng Defense, National Defense natin, Secretary Lorenzana, failure of, intelligence. Why? Nalusutan tayo ng China ano nangyari? Nagkaroon ng establishment, natayuan ang mga building at paliparan. Saan? Sa Scarborough Shoal, also known as a Baho de Mansinloc o yung Panatag Shoal. Hindi natin napansin, marami na palang nakalagay ng mga building doon. Maya-maya, naaagaw na sa atin. Maya-maya, pati Pilipinas, pag-aari na rin nila. Bakit? Kasi hindi nagwardya ng tama. Amen? Ito namang ating Pangulo, hindi naman sa ako I am not pro, I am not against them, I am pro-Pilipino. Maka-Pilipino lang talaga ako. Sabi niya, pupunta daw siya ng Panatag Shoal para daw siya doon, mag-jet ski. Talagang galing mga ako ng mga politiko. Ito malapit na yung 2022 election. Naku, dami na naman ipapangako niyan. Dami niya, word of may word of honor. Problema, word of horror nangyayari. Kaya ingat kayo, gwardyahan nyo yung ilalagay nyo boto sa inyong mga balota. Kaya dapat ipag-pray natin. Kaya salamat sa mga nagpipray para sa ating bansa. Yung mga parents, ikaw, mainit pa ba yan? Paano nga ako kasi medyo magkakape muna. Guys standby lang muna kayo dyan. Init, napasok ako. Nasabi nung yung mga magulang, ay napakahalaga, nagagwardyahan din po ninyo ang inyong pamilya.
Maaaring gardener kayo, guardian din kayo sa family nyo. Amen? Sa anak nyo. Dahil pag di mo na pasunod yan, ikaw ang pasusunurin yan. Kapag di mo na paluhod yan, ikaw ang paluluhurin yan. Bata pa nga lang siguro, parang matatalo na ako Pag di tayo aware, di natin mamamalayan, magiging biktima tayo. You have to guard your family. Minsan nga, nagwardyahan mo na't lahat, nakakalusot pa rin Kahit sabihin pa nga ng mga anak, na mas mataas ang kanilang pinag-aralan, malawak ang antas ng kanilang technical or academic education. Lalo ngayon ng mga kabataan, mga high-tech na, may Google na kasi ngayon, may YouTube, everything, nandyan na. Pero iba pa rin yung parental teaching. You cannot outgive your parents. Why? Bakit? Dahil walang ibang nagmamahal sa atin kundi ang ating mga magulang. Our parental love is probably the purest love and the purest intention na meron tayo, na meron sila. Kung merong mang dadalisay pa sa pag-ibig na meron sila, walang iba yung mga magulang natin. Magulang ang totoong nagmamahal sa atin. Hindi yan si bigote. Dahil alam nila ang ikabubuti ng kanilang mga anak. Minsan nga, isusubo na lang nila, ibibigay pa sa anak. Minsan nga, nag-date kami ni Rax Sabi, date tayo, mahal. Sabi ko, undox na lang tayo para makakain din yung mga bata. Di po ba? O di ba? Bibili sana ako ng bagong damit na lakos Kaya lang, makapakamahal. Sabi ko, pero tutuloy natin yan. Dito sa Hawaii. Di joke lang. Sabi ko, wag na lang. Bibigay ko na lang kay Red para pogi si Red pagka may live. Ayan. Kaya minsan, nakakalungkot. Kung kailan nagkaedad, saka palang marirealize, maiisip, tama pala si tatay. Tama pala si nanay. Dapat po ba pa tayong dumating sa ganong realization? Kahit paminsan parang mali sila o nagkamali silang minsan, but there is no definite mistake in their intentions. It is for our upliftment, for our betterment and well-being. Bakit? Bakit ang mga magulang paulit-ulit para silang sirang plaka, Yung parang laging memorize mo na yung mga litanya na sasabihin nila. Di po ba? Naalala ko noon, mga high school pala ako, lagi akong late. Wala na ganyan, ginigising ako. Gising, umaga na, dali na, gising, malilate ka na. Ganun si nanay Pero ngayon, na-realize ko, ganun na rin si Red Kasi kung ano itinanim, yun nangaanihin. Kasi yun ang paraan ng love ng mga nanay. Yun ang paraan ng love ng mga magulang, ng kanilang concern at learning para sa kanilang mga anak. Kaya kayo, pag gumigising kayo sa umaga, at narinig nyo ang boses ng nanay nyo, isipin nyo na lang na iyon ay tinig ng ibong Adarna, yung mga boses nila. Yung parang natutuliling na kayo, pero nyo lang, learning yan, love kayo yan. Ganon din sa NCC family, the same principle. I have to guard my sheep. Sabi ng 1 Peter 5:8, magbantay kayo. Baka kayo'y masila kasi ang kaaway ay parang liyong umaatungal. May ugali kasi ang leon Why not? Ayan. Atikihin ka niyan Lalo kung kailan ka mahina, doon ka atakihin ng leon. Alam mo yung mga pilay na mga hayop, yung mga nangihina, ganun ng leon kasi tamad yan Tingnan mo nga kung mahina yung katabi mo. Pag mahina ka spiritually, ikaw ang target ng kaaway. Kaya magbantay ka, sabi ng Bible. Tingnan nyo, maya-maya lang pagkatapos itong FB Live, nakalimutan nyo na yung message. Pagkatapos itong live stream na to, sisit-sitan kayo, huy, banal ka ngayon Gaganyan ang kanya, di ba? Kumaya may sisit-sit sa inyo. Di ba? Pagkatapos nito, hindi ba tayo magka-close? Bakit diyan ka nakikinig kay Pastor Edwin? Ganyan niya kaaway kanina lang, nakita ako, nag-yosi kayo. Walang ganun yan Kanina lang, nag-readers kayo. Ganyan kaya yan. Ang kaaway. We are easily influenced by the devil. Di lang gardening. Di lang nag-grow, dapat nagbabantay din tayo.
Mahirap kasi yung taong, alam niyo po, na hindi nababantayan, yung kanyang sarili. Mahirap kasi yung nangyayari na, may nangyayari na hindi pa natin alam. Kagaya nitong si Eva. Hindi napansin ni Eva, kinausap niya na yung ahas. Just imagine, kausapin mo yung ahas. Napansin niyo ba? Hayop yun eh. Napansin niyo? Dapat si Adan yung kinausap niya eh. Napansin niyo? Hindi niya nabalaya, nakipag-usap na siya sa ahas. Hindi kasi nagwardyahan. Mas kinausap niya pa yung ahas kesa sa asawa niya. Mukhang nag-enjoy pa silang dalawa. Nasira. Wasak yung garden ng Eden. Malay nyo, yung kausap nyo, nagkatawang tao lang yan, pero ahas pala yan. Tingnan mo ang katabi mo kung ahas. Amen? Kasi nagagalaw ko siya na. Siguro hindi na dapat. Okay. Wala. Mahirap. Bakit? Okay na? Yan. Okay, tuloy tayo. Yung katabi mo, hindi pala guardians, no? Minsan, predator or attackers pala. Kaya dapat defensive player tayo. Kamukha sa basketball, si Rodman. Kilala si Rodman? Yes. Panahon pa yan noon, no? Kaya lagi nagcha-champion ang Chicago Bulls. Ang instruction kasi ni Phil Jackson sa kanya, just grab the ball. Don't shoot. God. Huwag ka nang mag-shoot, huwag ka nang mag-open. Sabi niya sabi niya kay Rodman, nung kanyang coach na si Phil Jackson. Just grab the ball, kunin mo lang yung bola. Kaya alam nyo, kahit maliit yun, di nga gaanong kalakihan yun, pero kuhang-kuha niya yung bola. Lagi silang champion. Ganun din yung nakaraang NBA Finals, di ba? Di po ba? Hindi naman superstar talaga ito si PJ Tucker ng Milwaukee. Pero laging nasa loob ng court. Hindi kayo nagtataka? Yung mga fanatic ng basketball dyan, naglalaro Why? Kasi defensive player. Yung magagaling yung kanyang binabantayan. Kaya hindi puro offensive eh. Kailangan mo rin defensive. Kasi kung puro offensive ka lang, walang mangyayari. Malulusutan ka ng kaaway. Balance. Amen? Para manalo ka, tama, balance, Kuya Red. No? Hindi lang puro offensive. Dapat nasa defensive mood tayo. Ganun din sa spiritual life. Yung GS, alam niyo, yung Golden State Warrior, number 1 yun sa offense. Pangatlo lang sa defense. Ayun, laglag sila sa playoffs. To become a better player, makinig ka sa coach mo. Amen? Hindi lang gagayahin mo yung idol mo na BTS. No? Pero pagdating ng correcting, valuing, polishing, adding value sa iyong sarili to improve at ma-enhance mo yung skill mo to become a better player, wala. Pag magaling na kasi ang player, minsan, di na marunong makinig sa coach. Yung mayabang na, lumalaki na ang ulo, naiisip niya na mas magaling pa siya sa kanya, nagtuturo sa kanya. Kaya minsan, sinasabi nila sa akin, alam mo, Pastor, gwapo ka sana. Kaya lang, mukha kang killjoy at corny. Very strict naman ikaw, Pastor. That's my job, being a guardian. 2 Timothy chapter 4, verse 2, ipangaral mo ang salita ng Diyos, napapanahon man o hindi, hikayatin mo, pagsabihan, at patatagin ang loob ng mga tao sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. O yun, di po ba? Nakita nyo? No? In season and out of season, share the word of God, and then, guardian daw natin. Alam ka naman, gumawa ka na ng mali, tahimik pa ako. Amen? Alam ka, sabihin ko pa rin siya, alam mo, ganda-ganda mo, banal-banal. Tara, magpiesta tayo. Walang gano'n. Saan kayo? Doon kayo sa bubulahin o yung itatama kayo? Acts chapter 5, verse 29, we must obey God rather than men. Ang final authority, ang absolute truth, walang iba kundi ang Bible. Para makapag-start up ng new life, magpagwardya ka. Amen? Kaya, pasalamat kayo kapag meron kayong mga cell leaders, may mga magulang kayo, may nagtitext sa inyo ng mga cell leaders ninyo, kinakamusta kayo, in your face, sinasabihan kayo, mananagot kami sa Diyos eh.
Kung hindi namin kayo paalalahanan. Mahalaga yung formation ng character. Tingnan nyo si Ate Bella nyo kagabi. Oh, ang ganda ng patutuo niya, iyak siya, sabi niya. Hindi kasi ako nagwardya ni Pastor. O, di ba? Joke lang, beba. No? Di po ma? Hindi kasi ako nagwardyahan eh. Alam niyo tayo, papunta tayo ng langit, no? Kaya asal Diyos. Hirap naman yun, papunta ka ng langit, tapos asal hayop. Hindi pwedeng tumahimik na lang tayo kahit may ginagawang kabulastugan. Ganun din, no? Yung mga state witness, napansin niyo sa mga korte, syempre may mga danger, may mga threat. Kaya iniingatan yung mga state witness. Kasi minsan binabato yan kung ano-anong intriga para masira yung credibility na isang state witness. Kaya nga may tinatawag tayong witness protection program. Kaya pag lumalabas siya, naka-bulletproof, tapos naka-shades pa yan. Para hindi ma-snipe ng kalaban. Gwardyado talaga. Halimbawa, pagka ikaw, kahinaan mo yung yung maraming kahinaan tayo eh. Kung kailangan gwardyahan natin, lagyan natin, kung kailangan lagyan natin tapa-oo yung ating mga mata. Minsan, pagka nakakita tayo ng ganito, ganoon, hirapan tayo mag-resist. Minsan, nakakumakati yung dila natin. Pagka, minsan, nakapag-chismis tayo, yung isa naman, kumakati yung kamay natin pagka hindi tayo nakakahimas ng bara. Yung mga ganun. Minsan din nasabi na diversion lang, Pastor, pero minsan yun doon yung paglugmok natin eh. Po? Kumusta na po? Kahit nagagwardyahan po ba natin ang ating mga spiritual life? Sa lust of the flesh, influence of the world, sa mga temptation. Po? Magpagwardya po tayo sa salita ng Panginoon. Ako bilang pastor, hindi ko kayong kayang gwardyahan lahat. Pero kaya ng Lord. Minsan, sasabihin natin, Lord, kaya ganito buhay ko eh. Parang walang nangyayari pa, ulit-ulit lang, pabalik-balik. Restart ulit ng life. Because hindi ko nagwardyahan ang buhay ko. Minsan, matapang pa tayo sa mga guardians natin. Sabihin natin, wala kang pakialam, Pastor. Di wow. Fraud ka pa talaga no? Hindi mo alam, malalapain ka na ni Satan, yung garden mo. Bakit? Wala kang gwardya. Yun na yung kababagsak mo. Sabi ni Paul, mag-ingat ang sino mang nag-aakalang natayo o nakatayo, baka siya ay mabuwal. Sabi ng 1 Corinthians 10:12, huwag mong sabihin, nakatayo ka. Dahil yung pagbagsak mo, yun ang malaking distraction sa buhay mo. You need somebody to guard, to protect, and watch over you, to start up a new life. Total surrender and submission to the will of God. Yes, di ka robot. Yes, you have a choice. Pero, mahalaga pa rin, may nag-guard sa atin. Kung ayaw mo na, wala makakapilit sa'yo. Buhay mo yan eh. Pero tandaan mo, pasalamat ka, may nagagwardya sa'yo. Pasalamat ka sa Lord kasi mahal ka ng Diyos. Ibig sabihin yan, mahal ka ng Panginoon kapag may nagpapaalala sa'yo. Diba? Minsan pag nawala na yung magulang mo, saka mo ma-realize, sana nandito yung tatay ko, sana na nandito pa yung nanay ko, may nag-guard sa akin, may nagpapaalala sa akin. Minsan, ang problema natin, yung sinira ng mga magulang ko, yung kanilang buhay, sisirain ko rin. Yun na nga eh. Nasira na nga yung buhay nila. Sisirain mo din. Parang paghihiganti lang yun. Naalala ko yung isang kwento nagka-cancer sa bagay yung tatay niya dahil sa yosi. Ang ginawa niya, gumanti siya. Ginantihan niya yung sigarilyo. Yosi din siya ng yosi. Sabi niya, gaganti ako sa yosi na to. Wala. Cancer din ang inabot niya. Kaya pasalamat tayo na may nagmamalasakit sa atin. Lalo sa mga cell leaders natin, may nagchat-chat, may nagpipray, may nagpapaalala. Minsan nababad trip na siguro kayo, minsan naiinis na kayo. No? Because lahat tayo may mga blind spot at hindi natin kayang bantayan ang sarili natin. Balang araw, ma-realize natin, tama pala si leader ko, tama pala si pastor, tama pala ang mga e-group leader ko. Kapag nawasak na, napariwara na ang iyong buhay,
Sasabihin mo, kailangan ko pala talaga ng guarding, hindi lang ng garden. Amen? Kaya ngayong gabi, kung ayaw mo magpabantay, ayaw mo, minsan ma-pride, no? Pag napagalitan, pag itinatama, alam niyo, pag lagi kang tama, meron kang tama. No, kaya mahalaga, alam mo, sabi nga ni Ate Beb kagabi, ang na-realize niya, kailangan teachable yung heart natin. Na po, kaya may mga lesson learned yung mga nangyayari sa buhay ng iba. Alam niyo ba, ang isang taong matalino, hindi yung experience niya, no, ang the best teacher para sa kanya, kundi yung experience ng iba. Makinig tayo. Kaya meron tayong mga online fellowship, meron tayong, ano nga tawag natin doon? May general gathering, meron tayong mga kung ano-ano. Yeah, may FB Live tayong ganito. Bakit? To guard our spiritual life. Ano po? Para mapaalalahanan tayo mula sa salita ng Panginoon. Ngayon, kung hindi ka teachable, galing ka pa, mahusay ka pa sa iba, sa nagagwardya sa iyo, ano po? Para bang pakiramdam mo, laging ikaw magaling, yun ang mangyayari. Ano po? Di mo mamalayan, at sasabihin mo, bandang huli, sayang, dapat nagpagwardya pala ako. Hindi nagkaganito ang buhay ko. Lalo sa ganitong mga messages, gusto lang natin yung mga inspiration, yung mga nakakatuwang mensahe ni pastor, yung mga pa-joke-joke, yung mga pang masayahan lang. Pero pag mga ganitong mga turuan na, parang ayaw nyo no? Parang hindi na nakaka-inspire. Pero ito, alam niyo po, ito yung magpapalakas. Ito yung magpapadevelop ng spiritual life natin. Ito yung magpapalapit sa atin sa Panginoon. Ito yung magpapalago sa atin sa spiritual na buhay natin. Say amen. Alam niyo po, nakakatuwa yung ating mga manunood at mga tagapagtangkilik, no, sa programang ito ng DCRH ng ano ba tayo? Ng NCC family. Ano po, hanggang ngayon naandyan po kayo for almost 2 years. Bakit? Gusto niyo po kasing magpagwardya, ano po, mula sa salita ng Diyos. Amen. Kaya ngayong gabing ito, sino ka man, ano man ang kalagayan mo, just being humble before God, at nagpaturo lang tayo sa Panginoon. Minsan pagka feeling natin, alam na natin ang lahat. Yun po yung umpisa ng pagbagsak natin. That's why ngayong gabing ito, awa po, inapagpala kayo ng Panginoon. Na po, at hindi lang puro yung masasaya lang, yung parang pataba lang ng puso. Minsan may mga correction din, may mga pagtatama, may mga pagtutuwid din ng Panginoon sa atin. Mahalaga na yun, maganda na yung ganun. Kaysa laging pakiramdam natin amen, no? Na laging pampakiliti lang lagi ng ating puso. But this time, po, makinig tayo, no, sa tinig ng Panginoon, makinig tayo sa salita ng Diyos, and I do believe, no, lalago tayo sa Panginoon. Let us pray. Lord God, salamat po sa gabing ito, sa mga talagang mababa ang puso at nagpapakumbaba sa inyo. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Mahirap naman talagang bantayan ang sarili namin. That's why we need someone, Lord God, to guard our life, to guard our spiritual life, especially your words. Lord, ganun din po, salamat. Pinagpapasalamat namin ngayong gabi yung mga leaders namin na matsatsaga sa amin kapag kami, minsan, Panginoon, nahihiwalay na kami, may magtitext sa amin. Minsan, pag nakakalimot na kami, Panginoon, minsan nga, hindi na namin napapasalamatan sila Sa halip, Panginoon, pakiramdam namin na kontrabida pa sila, yung mga leaders namin. Sorry, Lord. Kaya ngayong gabing ito, Panginoon, hayaan nyo na babang-baba ang puso namin at hayaan nyo po, Panginoon, magpaturo kami sa inyo. Salamat po. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. And everybody say amen. God bless us all. Amen. Amen. Pwede po bang malakas na palakpak para sa Panginoon? Yan. I am sure na Gina G ka na to be guarded yung mga garden natin. Amen. Yan. At this moment,
Sabi ni Pastor, for so many times you are receiving mga messages, mga resources, time, and even, syempre, yung mga love na nararamdaman natin towards our, or yung from our e-group leaders. At this moment, I'm giving you 1 to 2 minutes to send a message dito sa ating sa ating comment section para mapalakas naman natin yung mga e-group leaders natin. Ayan, as we play this song, i-send natin sa comment section yung nag-invite sa inyo. If you're not part of any e-group, pwede mong itag dito sa comment section yung nag-invite sa'yo or ginamit ni Lord para maging makilala mo ang Panginoon. Yan, sige. At yan, meron tayong 1 to 2 minutes to send dito sa ating group sa ating comment section ang ginamit ni Lord at mapasalamatan natin yung ating mga e-group leaders. So, babasahin natin yung mga messages dito. Sabi dito, thank you, Mommy Ems. Love you. Yan. Thank you, Ate Lina. Sabi dito. Sabi naman ni Johanny Lot Duran, Juvie, nanonood na po at na-share na. Yan. So, maybe in-invite ni Ate Juvie etong si Johanny. Yan. And then, sabi dito, thank you for our pastors, man of God, women of God, mentors, teachers who guard and care for us. Yan. Sabi naman dito ni Mother Yoli, amen. Thank you, Lord, for giving us good leaders, pastors to teach us. Sabi naman ni Beb, I salute all the e-group leaders. May God bless you all. Mabuhay po kayo. And then, sabi ni Ate Juvie, Nix Gobrin, thank you. Yan. And then, sabi ni C dito, God bless po sa lahat ng e-group leaders. Mabuhay po kayo. Yan. Sabi ni Ate Mutya, thank you kay Ate Shirley na walang sawang pag-unawa sa amin kahit pasaway kami. Hehe. You know, napakabuti ni Lord kasi I'm sure na something is happening in the atmosphere na lalong ma-inspire yung ating mga e-group leader to reach out for more souls. Yan. And then, sabi naman ni Queenie, thank you, Catherine Joy, Rico Hutuhan, mahal ko kayo. Yan. Sabi naman ni Mother Labarnes, thank you sa e-group leader ko to your guidance. Sabi naman ni Judah, sa mga church leaders at e-group leaders, tuloy lang ang laban. Rumaragasang pagpapala ating matitikman. Yan. Next naman, shout out na lang sa lahat ng mga taga-e-group ko. And then, sabi naman ni Mother Pasita, thank you, Tita Maria Holstein. Yan. Sabi naman ni Nicole, salamat po sa buhay ng mga e-group leaders. Yan. Sabi naman ni PJ, thank you, Ate Rax, Judah Wang, and Ate Vanessa. Salute to all of the leaders. God bless you. Yan, sabi naman ni Queenie, God bless, sabi ni Kat,
Queenie Gallo Nabalos, salamat din. Tayo manatili at magpatuloy sa Panginoon. Yan. So, I hope na ngayong gabing ito napagpala tayo na sa ating Christian journey, sa journey natin, sa pagpapatuloy natin sa Panginoon, there will be guarding as we cultivate our gardens. Amen? And let us always be open, hindi lang, sabi nga ni Pastor kanina, hindi lang sa mga kilitian, hindi lang sa mga tawanan. Of course, there will be corrections, there will be mga pag-strengthen sa ating lahat. And you know, as pastors kami, or leaders kami ni Pastor Edwin, kami mismo yung number 1 na nasasaktan kapag we correct someone, kasi I'm sure na hindi maganda yung process nito. Pero kapag nakikita namin yung fruit nito, kami rin yung number 1 na natutuwa at nabibless. So, I hope na pagpala tayo tonight. At sa mga manonood ng replay na ito, huwag niyong kalimutan na i-shout out ang inyong mga ka-e-group. Marami dito wala ngayon kasi syempre nag-work sila sa abroad, baka mamaya pa sila manonood, or iba yung baka night shift sila, mamayang umaga pa sila manonood. Salamat sa Panginoon for His presence tonight. At kung ikaw ay napagpala sa gabing ito, maaari mong ibigay ang iyong mga tithes and offering sa ating mga online na mga platform. At alam ko na patuloy na ibibless ni Lord ang ministry na ito. At tayo pangunahan ni Red para sa panalangin. Yes. Amen. Okay, let us pray po. Lord, thank you po sa sa gabing ito, Lord, na binigay niyo po, Lord. Lord, salamat po sa mga blessings, Lord. Salamat po sa mga e-group leaders namin, Lord. Gabayan niyo po sila palagi, Lord. Bigyan niyo po sila ng good health, Lord, ng wisdom and knowledge, Lord. Salamat po sa buhay nila, Lord, na binigay niyo po sila sa amin, Lord. Lord, palagi niyo po silang i-bless, Lord. And Lord, yung tithes and offering namin, Lord, inaalay namin sa iyo, Lord. And Lord, alam ko po, nababalik sa amin ng sobra-sobra pa, Lord. And Lord, sa mga nagbigay, Lord, i-bless niyo po sila, Lord. Sa mga magbibigay pa lang po, Lord, i-bless niyo po sila, Lord. Lord, sa mga wala pong work, bigyan niyo po sila ng work, Lord. Sa may work naman po, Lord, bigyan niyo po sila ng promotion, Lord. Amen. Sa Amen. And Lord, thankful po sa message na binigay niyo po ngayong gabi, Lord. Naway po madami po. Thank you po, Lord, na madami po kami natutunan ngayon. In Jesus' name we pray. Amen. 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 At itutuloy natin ang ating mga shout-out. Sabi dito, hello po kay Ma'am Saturnina Mabiasan, kay Mel Lauvinia, good evening po sa inyo. Kay Mother Bernadette sa Avedra, kay Mother Cristita Rivera, kay Kuya Par, good evening sa iyo. Kay Joyce Di Maangay, and then kay Mother Labarnes na nanonood ngayon at sa kanilang buong family. Kay Pastor Elmer Calcanya, good evening po sa inyo. Kay Sir Rudy Ladores, good evening din po. Kay Anthony Dayanghirang, good evening po sa inyo. Kay Irish Vicente, sa tingin ko, anak to ni Pastora Eden Vicente. Hello din kay Ate Mutya. Kay PJ, yan, sobrang nakikigalak kami sa'yo na makakalabas na yung baby mo sa hospital. Kay Glenmark Dacalios, good evening sa'yo from NCC Moonwalk. Kay Papa, good evening Papa. Kay Mama, yan, good evening po sa inyong lahat. Kay Johini Lot Duran, yan, good evening sa inyo. Kay Kuya Doy na nanonood din ngayon, kay Ate Tess na nanonood din ngayon. Ayan, so I hope na nakita ko rin si Ate Bam nanonood ngayon. Yan, good evening po sa inyong lahat. And sa lahat ng mga hindi namin nabanggit, na nanonood ngayon, pero hindi namin nakita yung mga names nyo. Si Ate Tess, nag-message siya na nanonood din siya ngayon. Ate Tess na aming kapitbahay, good evening po sa inyo. And I hope na magkita-kita ulit tayo next week. Wala tayong event ngayong week na to. Alas na yung sa mga kids. Pero this coming Friday, meron po tayong meeting ng mga NCC pastors, Friday, 5 p.m. And also sa worship team dahil end of the month. Yan. So God bless po and salamat sa Lord na sinamahan nyo kami. And again, wag natin kalimutan. Yan. Shout out kay Little Lito at Yensa, sabi ni Ate Jean. Yan. Wag po natin kalimutan na kung mag-nanood ka ng replay, mag-send ka ng message para sa iyong e-group leader. God bless you and saludo kami sa lahat ng ating
e-group leaders. God bless you, Daddy. Dito ka na daw. Yes, Shoutout baka din daw. po kay Tita Jean. Yan. Pogi daw. Paano tayo magpa-picture? Yan, sige. Ay. Basta, Doy, ako nagchat-chat sa'yo, Doy, Salamat. Ayos naman kayo, sabi ni Dudoy kasi, musta si Go? Okay naman, kuya. Talagang love niya si Go, Kuya Dudoy, Kumusta bahay namin niya, Kuya Doy? Yan. God bless po sa inyong lahat. Good night. Tita Maria, good night po. Good Tita night sa inyong Good lahat. morning. Ay, good morning sa lahat ng mga taga-NCC Si family. Kay Ate Shirley. Yan. Tita Shirley. Tita Shirley. Kay Tita Shirley. Yan. No, wala pang 100. Nagbayad ng $200. Ay! Diyos ko po. Kinas nyo na lang dapat. Yes, Ayan, salamat reminder po. to give. Yan, good night po. God bless Good you. night po. Good Good morning night. kila Tita and Tito. Bye-bye. Saludo ako sa inyo sa bawat Pilipino, sabi ni Tito Judah. Baka may shoutout pa. May shoutout ko po ba? Wala na po. Okay. Bye-bye. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God.